Hello, kagabsat nga nagurat at kami si Taltalon. Mabang kami at kahoy, aglulubi-lubi kami. Ayan. Nyakin kagoy ko yun, ipil-ipil mo. Ang manipil. Oy, maginay tang. Ginasal ka itong talata kayo. Eyo, hindi yung bakar sa isa ko. Dagito yan, dagiti Amazona. Oh, daba ka. Hoy! Hoy, Ninay! Na, daba ka. Nalakate ko, oh. Ate ko na, makakamapeatan ako pa. Nagagdayaw! Dagito yung kakoy nga, maparo. Oh, makabandaw. Nakit iba kali dito, yung mga kali dito. Oh, dana kali ko sa'yo. Dinay. Oh, dita, napadang. Ang asta ka pala. Kasanaw. Diyan, dulo na dyan nga to. Ay, Nya, kumusta ka dito? nanay karang. Ano, nagragsak ni Ina. Dapat ikali, oh, ajin na, dadak na, oh. Ito. Ay, anak ko, mapano. Ano? Sana, oh, ganyan kalaki. Kanya, niya tigal kalin yung tawang buti, makalkali dita. Nay, calling na kiti, agbaka ka, ang tanay ati kasing sigol ka, mas nakakaya na ka, agbakla ta niya, nakapinpintasan nga babae ngay ka. Tigman ang mo, tawana. Agpo daw, kakabsat, nga nagrat. Ay, apo, tingtingan daw, dagita, tubrami dito. At kakahoy. Ala, kapag yung kubramo, nagkakahoy ka no, niya. Agkay kayo. Ala, sige, Nay! Yung kubraan yun. Oh, hanggang makaguy-guy, dagito yan. Sige, banat. A few moments later. Ay, apo, nagdadakil. Ati na mimina, tulungan tayo man dito na may sama. Oh, nagdadakil. Kinakukutong. Ay, ako nagatubunar na. Ayaw, karwala na ito yan. Pagpapali dito ko. Ano tali, kigamam. Nagdadunga ko kan. Ay, Kamu tao. nagdadakil dyan, naging unang. Nagdadunga ko ng bantay. Eh na, ala nagdadakil din. Oh, nyamot apa? Talaga nga macho-macho dahil ko tayo. Apo, kana na ko. Aray. Oh, nagatukutong si kayo. Ala nagatid daw. Dog, nay. Nyata kahoy no rabot. Eh, ala. Tino-tino dati na ang tilisan. Kapsat, lagi mabisina ko. Ay, ako, paglang kita, tagalog pipino tayo dito nga. Ito na, dito wild pipino na pamaktit. Ay, bon, naman ang taman dyan, Dek. Oo, naimas. Mabubuya pa lang kayo laki yan. Nato din na ata ng imas. Eh, doon na loob. Di ba? Ano na loob? Mas? Ay, dapat di may sakot na rin, tino-tino ba? Nagbubukal? Ay, pino. Tama, Dek. Nasakit. Ay, madinang imas at kasi green pa lang. Atang. Ne. Nagdakto. May nikas lang. Ano ka? Apa yun, yung bubrang nga bakito sa bali mo bubrang natin yun, nagkay-kayo mo ito na nem. Kita nyo mo kita kastoy, tibiyag mi dito, ayan po. Anos lang. When? Ano bram di taras? O ano, dito yun, sa bali mo bubrang natin yun. Ata dito katangkal na ako. Ne, atin mo. Ay, apo, ina. Maganda pa yun, nagpapateo, may kasama na brad. Ina, papa na. Panakalis na. Talaga dati nga babae kang tanong matulungan na. Ayun, saka na yun, dapat pagsunod tayo, no? Ay, ang kulmi nga walang kahiyan tayo. Nakakayun. Okay, dati mana? Dati. Nawan ti awana.